Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating almusalita sa araw na ito, September 24, araw ng linggo. Huwag na huwag makalimutan magsimba ngayon, ha? Ang Ebanghelyo natin ay Matthew 20, to 16. Ito ang talinghaga. Sabi ng, tali ng talinghaga, Jesus told his disciples this parable. The kingdom of heaven is like a landowner who went out at dawn to hire laborers for his vineyard. Lumabas din siya alas 9. Lumabas din siya alas 12 lumabas din siya alas stress, lumabas din siya alas 5 at patuloy na uh, kumukuha ng mga walang ginagawa upang gumawa sa kanyang ubasan. And uh, I think yung pinaka main message ng ebanghelyong ito is na ka ng Diyos kahit late, feeling late sa buhay, is never too late. Pero gusto kong din yung isang parte ng ebanghelyo, yung ugali ng may-ari ng ubasan na lagi naghahanap ng mga workers. Feeling ko, ito po yung hamon sa ating bilang mga Kristiyano. Laging makahanap ng kasama mo sa paggawa, sa paglalagbay, sa paglilingkot sa Panginoon. Hindi, hindi ka makontento kung ikaw lang mag-isa. Laging nakahanap ka ng kasama. Laging nakahanap ka ng bigyan ng pakakataon ng ibang tao maglingkot. Yung tipong naglilingkod ka sa simbahan, pero naghahanap ka ng ibang kamiembro, nagre-recruit ka ng ibang kasama para sa choir nyo, para sa ministry nyo, o para sa chapel ninyo, dahil, dahil hindi ka makontento na ikaw lang ang manggagawa ng Panginoon. Gusto mong yung ibang tao, hindi lang paupo-upo lang sa buhay, kundi gagawa para kay Lord. Dahil alam mo kung gaano kalalim ang kaligayahan sa paglilingkod sa Diyos. Kaya reminder ngayon, gayahin natin ang ugali ng Diyos. Mataling araw, alas 9, alas 12, alas 3, alas 5, o kahit anong oras, hanap tayo ng mga kasama na gagawa para sa Panginoon. Share po natin ang kaligayahan ng paglilingkod sa Diyos. Kung nagusto mo ang video nito, pakiusap, pass it on. Punuin natin ang good news ang social media. Gawin natin viral, araw-araw ang salita ng Diyos. And God bless.